Pati natalsik yung wheel. Dito kami ngayon sa City Hardware. Ayan, balik na kami dito ulit. Ayan. Ayan, hanap mo. Ano mo 600 devil bar ay sa akin Ay, laser. ang laki naman yan. Laser yun, dude. Laser. Hindi, wow. Ikaw na may laser. Siya nang may laser daw. Laser. Laser. Kaso lang, stability doon. Yun ang problema ko. Ayan, dito ang mga presyo. All kinds of, ano to? Cutter. Ito, cutter. Cutter ito. Sa'yo nga. Nasa'yo ba yung ballpen? Hmm? Wala siya nung may ano. Ito oh. Alin? Ang laki? Tingin tayo. Bro, bago sa baba. Bakod. Ayun nga, na-pen siya, ano? May kulay na ano. Nahahati yan. Maganda siya. Heavy. Kung 165 lang, oh. Per ano? Per isang ganyan. Depende na ka ba? Clamp yan. Papa, look inside. Post 900. Panel, 2,000. Okay, nasa 2,000. Hindi na masama ito. Oo, wala ka ng pagod. Hindi ka na maano dyan, no? Oo. Look inside, Mama. Saka inaano na, kiniklip na lang Lalagay yata mo na yan, lang yan. Oo. Sige na. Ito. Ay, matibay, oh. Nang ka daw. Ay, oo. Ang Gap kapal. 2,000 din. Hindi, ilagay ito ng bato. Mm. Zero yan. Ah, ito, oh. Yung Kano? net. 78 per meter. Mura lang 78 pala, eh. per meter. Pwede to. Mm. Lalagyan mo ng ano, bubong. Hindi, ginagawa itong parang bubong dun sa shed. Para di siya masyadong mainit. Ano ito? Sunroom. Ano titignan mo dyan? Hmm? Original yun. Sige nga. 8K. Ito, may maliit lang, oh. Naalin? Pang ano? Pang DIY lang yan. Welding? Ang ganda naman. See, for only 13,490. Meron ka na. Tokit din ang design. See naman, 13,490. Ito plain lang, 6,000. Package na siya. Ito at saka ito. And, Pinicturean mo yun? Pati natalsik yung wheel. urinal for only 3,850. Okay na rin lang. Maganyan ka. Tayo na dyan. Pilisin na natin. Mawi ka, kung natin. Mawiwi. Abot? Abot mo? Oh, Is that for the bathroom? ganda nito. Oh. Is that for the Like this shower? one. The bathroom? Ito, oh. Alin? Purifier. Pangsaing. Pwede ba ilagay doon? Oo, pwede yan. Pwede yan. Pangsaing Ay, ayan pa oh. Malaki. Nang inumin yan. Ayun, mabili pa rin ako. Hey, pwede yan. May inuman yan. Ayaw. Ang ganda naman ito. Pull out basket. Ito, mga pressure. Ang ganda nito, ano? Open mo naman. Yung sinasabi ko sa'yo, ang ganda, no? Titingnan ko nga na andun yung ano niyan. Okay, mga paso naman tayo.
bunot yun. There's some shovels to dig. So, big shovel? Yeah, it's from the United States. Ay! Well, Lolo sounds like that. Dito kami ngayon sa school ni Vlad. Kami naglalaro din ng soccer. Gusto din daw niya maglaro. Gusto mo ba maglaro niya? Hmm? Mga player yata yan eh. Naglalaro. Gusto din daw niya maglaro. Manalo. Ha? What's the word nano? Gusto mo manalo? Manalo? What is Manalo? What's the answer of Manalo? Win. Nagpa-practice sila ng laro yung mga estudyante. Time to go home na. Hindi dito bilis. Sige. Wala. Mabubi. Uwi na kami. Are those water? Oh, get your water na. Where? Sundo namin. This Inom ka tubig. Get some water. Where? Diyan. In the bag. Juice. I want the juice. I want juice, Gusto niya pa Mama. manood ng ano yun? Soccer yun, baby? Gusto niya mag-soccer. Practice kami. Practice si Vlad ng phone. And then, go Need home some na. juice. Need some juice. May juice dyan? Sige na, open mo yung juice. Daming baon ah. Dami mong baon. Lagay mo sa bag. Okay, may juice si Vlad na baon. Ang daming baon ng bata. Wait. Ano yung baon ng juice? Pakita mo sa kanila yung baon mo. What is that? Big. What's the flavor? Apple. Ang daming chocolate sa ngipin. Apple. Ang dami mong chocolate sa ngipin. Ah, sige na. Yan. Big apple. Yan. Favorite niya yan. Baon niya. Bumibili kami ng isang box na. Dala na lang yan sa school. Hot biscuit. Naglalaro. Naglalaro. Di ba open ni Mami? May dala si Mami. Oh, come on. Ay, dalawa pala ito. Isa lang. Dalawa. Tricycle. Okay, uwi na kami. First time namin pumunta dito ng Sabado na maraming tao. Nagpa-practice sila yung mga bata. Mom. Ayan, tingnan nyo. Bumblebee. Ang daming tao eh. Malaki din itong school ni Vladimir eh. Let's go home na. School din ito ni Daddy Cogs, kaya dito din si Vlad. No. School din ito ni Daddy mo, ha? Huh? Let's go na. Doon yung room ni Vladimir. Yung may... Yun yung may... lababo din sa likod. Show them your room? Okay, punta kami dun sa classroom. Classroom ni Vladimir. Pakita natin kahit ano. Wala nang tao eh. Naglinis kami dito. Yan, yung linisan namin. Naglinis kami dyan. And that's the classroom. That's the classroom. Wala nang tao. Go home na. Bye-bye. Okay, let's go home na. Lalabas na tayo sa school. Let's make a video. Let's make a video. Uh-huh. Lalabas na kami sa school ni Vlad. Let's make a video daw. Okay? Ano? Let's make a video sa computer. O, dito lang. Tabi ka kay mama. Matawid tayo. Matawid kami ni Vlad dun sa kabila. There's no bumblebee. Wait lang. No, we made the tricycle with wala bumblebee. Okay.
Wait lang, there's another You one. have to run. It's very faster. Yan, run na tayo, run! Let's run! Dito tayo sa gilid, baka tayo masagasaan. Likot. O, mag-abang ng tricycle. School ni Vlad. Alawihaw Elementary. Okay, abang tricycle. Mic. Nalobat yung mic? Aha. Let's go. Wala pang tricycle. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Watching. Pauwi na daw kami. Bye-bye na.